Vlog and die! Hi, Best Friends! Nandito na kami sa Ayala Mall. Sama ko si Kuya and Tony! Yung nag-video dun sila. Yeah, later. I already have mine. Power hungry. Oh my gosh, tatawa ko. Okay, seryoso na. Okay. Angas na angas. Angas. Okay, smile naman. Hello po. Ano ulam? Nabalik na lang. Thank you. Happy birthday! Punta pa siya dito. Thank you. Thank you. Joke lang. Nandito ako sa sofa ng Rustans. Nagpapahinga. Hindi. Saglit lang. Ayan na, mga bagong MAC eyeshadow palette from MAC Cosmetics. Ang gaganda. Try niyo. That's parang natural ang pinaka tsaka sobrang ano na, watch more of our latest shadows, which is like we launched it today, so you feel free to go inside the store. Christian, so we can have photo na for her. Yeah. You're welcome. Hello. My name is Julia. Hi, Julia. Nice to meet you. Thank you for coming, Julia. Salamat kaayo. Oh, cute. You're welcome. Oh, thank you. Hi. Say hello.
having late lunch. Hello. Waiting for our burger. Burger. Joke lang. The favorite. Laban lang. Dito ako ngayon sa House of Lechon. At imimit ko si Jinky dito. Hindi ko alam, pero ginakulbaan ako. Ang kulbaan means kinakabahan. Kinakabahan ako. Hanggang ngayon, wala pa. Oh my God! Kita ko na talaga siya. Gawin tayo pa. Hanggang ngayon, hindi mo no. Dahil nasa House of Lechon tayo. Mag-lechon siya. Hindi, paano ito order nga na Jollibee? Nagbukbang ang gapon. Magbukbang lechon tayo. Bitaw, why not? Kaya kag-spicy, day. Dili ka alam. Kahit ano lang. Come order. Sa inyo, inaantay pa nila pinsan ko. Okay, sige. Pero pwede na tayo mag-order. Pwede na po din nag-abot na lang nito. Hello! Kaya si Mylax wala pang hindi siya mo-focus din. Sa lipstick siya mo-focus. Saan na my loves mo? Padulong na nag-makeup pa siya, nag-foundation pa daw siya. Oo. Sige, follow back lang mo ha. Oh yeah. Thank you. Sige, appeal ko, mag-rap set ko. Pero Bisaya lang. Kain na! Kain na daw. Awalit siya tayo. Two-in-one, toyo at suka. Wala, tapos na siya kain. Gusto yung kain. Ay, kiki. Busog na ko. Ikaw. Na? Kamukha na mo. Hindi pa eh. Busog na may... What's up? Ipa. No? Nani ba mo yung? Wala pa na ano ka ba? Hala din. Hi, vlog ni Krisha. Dapat Hi guys, subscribe, Micah Sarchez. Cons Castillo. tayo pa kay Zoom. Oh, kapag... Tayo pa rin. Ayaw akong gitest ang Zoom. Hi, Bispring. Shadow Cons Castillo. Ang sahod man eh. Ay, sorry kay Day ha. Ano lang kaya ka na? Sige, di na lang kay Zoom. Ay, zoom dahil zoom. Zoom. Ah? Lagi? Ayaw i-zoom kay ang force. Hello! Hello! Hi, Miss Prince! Miss Prince, mga Bisaya ni sila. Yes, mga Bisaya. Mabutan naming subtitle ni Ring. Ayaw kalimting i-subscribe nila. Tanawa ilang mga YouTube videos. Yes. Thank you. Thank you kayo. Uy, naroy! I-like and subscribe yung channel. Cons Castillo, thank you. Ha? Hello, mga fish friends. Mami Micah. Pag-Japanese, moms. Hello, minasan. Subscribe. Micah des. Yoroshiku onegaishimasu. Hello. Hello guys. Micah. Hi guys. Oh, hi, Joem. Ba't wala ka dito ngayon? Tagalog. Oo nga. Hi, Joem. Basta. Hi, Dino. Okay, bye-bye. Si Boy Love. May batang driver. What are you doing? Can I beep beep? No! Please, just one time. Mama, how long are you to stay outside?
Oh, dara na singer siya, oh. Hi, Ma. Nagkakaon ni dessert. Oo nga. Kuya. Hello! Hi! What's up? Andito kami ngayon. Andito si Miss Angela. Hey, babe. Nasaan tayo? Cebu. Cebu. Dito tayo nagkita. So, anong balak mong bilhin? Bibili tayo ng chips. Okay. Ay, hindi. Smarties. Favorite po ni Jana? Vinegar. Slice. Yun. Sige. Okay pa sa oral. Kaya. Tinood? Anong tinood? You know what tinood? Tinood. Ay, totoo. Ay, ang galing. Alam mo. Longer yun eh. Longer. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like my Facebook page, and follow me on Instagram for more tips, fun, and giveaways. Salamat kaayo! I-try ko yung voice ganda.